Good morning! Umuulan ngayon sa Riyadh. Video ba yan? Video yan, kuya. Pangalan ng video. I-on mo. Ipindot mo yung camera, kuya. Yan. Ayan, naka-on na yan. Mas maganda kung pahiga, kuya. Pero, ayan. Patayin mo muna, pahiga mo ulit. Umpisahan mo uli, pero pahiga na kaagad. Para maganda. Mas maganda pag pahiga. Ganyan. Kumakuha yun. Pinks ng mga katrabaho ko. Ayan. Ilang minutos hanggang trabaho. Sa Facebook to, di ba, Roy? Ano pag saan sa Facebook? Ha? Ano? Gusto mo mag-live? Hindi, ano? Mamaya kung may internet ka. Yung share. Share kuya, pero siyempre walang internet ngayon. Mamaya sa trabaho, may internet. Gusto ko yung yung Sunstorm. Sunstorm? Wala. Pag Sunstorm.
dito kuya para makita kita. Ayan. Hi. Good morning. Ito mga katrabaho, mga gwapo. Ayan. Si pilot. Nagagwapo yung nakatalikod. Sarap dito sa atin. Kakain ka lang. Diba? Kahit lagi. Oo. May sabaw eh. Tamang-tama nga nagluto ako ng ano. Akala ko maaga pa. Ala, ba yan? Kaya yung broccoli na ipinaibaba ko, hindi ko na binoy. Basta bayaan mo na kung naluto, hindi. Maganda nito sa probinsya. Ganito. Mas kinilado sa akin. Diba yung munggo na may malunggay. Sarap. Ayun ang ano ngayon ulam. Buta, buta rin. Pino pa. Ay, ay, grabe. Ito ba sinasabi ni Joker? Magpapaswap tayo. Sabi. Saan sa airport? Sa atin? O sa dito? Sa Pilipinas na. Pero yung pag-uwi natin, paano? Anong requirement? Magpapaswap mo. Dito o dun sa... Pwede na siguro tayong magpapaswab dito. Ayaw nila. Pagaling mag-ano tayo, magpaswab tayo ng dito bago tayo umuwi. Yun ang gamitin natin, di pwede? Paano kung nakakataon may sipon ka? Ano positive ka? Hindi. Depende dito sa... Ano bang kinukuha ng sipon? Laway lang. Hindi na nga, dati nga pinapasok sa ilong. Ngayon, ano lang, doon sa Lalamunan. ilong at saka ano lang, dito sa dila lang. Anak ko nga, sinab, wala na. Akala ko, papasok sa ilong, hindi. Nilagay lang, dito lang sa bibig at saka sa, ano, Parang dito sa ano, dalawa. dati sa lalamunan, hanggang ngayon, kahit dito lang sa bungang, ano, dito lang. Hanggang dito lang naman. Wala. Parang binago daw. Kasi, Gawa ng medyo ano na siguro, kumbaga, maganda na yung so accurate na kahit na hindi doon sa kasulok-sulukan. oo, mga ano na, makikita kung positive o ano. Sabi ko, Naku, grabe naman. Eh di ba, bakit nakakahawa kahit ano lang? Kausap lang, nakakahawa na. Ganun din naman dito. Punta kayo sa park, napakadaming tao. Grabe, sa dito park. parang walang lockdown dito. Sa atin ang sobrang ano, stricto. Hindi. Pero dito parang baliwala ang lugar. Punta ka sa park, wala ka namang gustuhan pag huli ka dumating. Wala namang gustuhan. Wala na. Basta nakamas ka lang. Punta ka sa mall, Ikaw na lang sa iiwan. market. Kahit sa market, grabe, siksikan din. Kaya nga, yung mga malalakas ang resistensya, yun, hindi sila makakatukan. Okay, miskin kasagsagan, okay, medyo. Pagdating sa loob, wala na gusto. Sa Pandaron, wala na. Namimili ka, may pinadudok mo kayo.
mabawasan yung pag sa istorya. Habang nakakain ko ng alcohol na Roy, kaya sabi ng doktor, we can drink one. Bakit? Siguro, kada hawak ko tulad pandesal, ano muna ako, yung istoryahan ko yung ano Roy, yung plastic. Oo. Tapos, Ay, siyempre, nagdala ka ng ano, spray. yung mga nakuha ko ng spray dito, alcohol dyan. Baka Maganda siguro- sana yung minutin, di ba? Oo. Wala nang minutin eh. May minutin. Minutin pa kayo? Hindi, dati. Dati, ngayon Tapos, wala na. siyempre, maghugas ka nung malagkit na alcohol, Roy, no? Bigla kong ano ng pandesal. Sabi nung doktor, ano mo? Sorry ha, did you drink? Wine? Because we found alcohol in your blood. Oh. Grabe. No. Alcohol. Baka kako na ito, baka yung ano, ka-spray ko sa ano, sa ano, plastic ng gulay. Nasisingot mo na. Oo. Alcohol. Noong kasagsagan ng lockdown, pala yung amoy ko. Di ba, isang sign daw yung wala nang pang-amoy. Meron lang natin lalamunan ko, Roy. O normal lang yun. Hindi siya nakasagit. Oh. Kamog-kamog lang. Dapat eh. Siguro pagi lang talaga. Hindi, doon kanina malakas. Diba sa atin? Oo. Sarap matulog. Sinta ka ng takbo ko. Madulas yung brad. Mahirap na kontrol. Oo, huwag kang mabilis. Kasi madulas. First, tulay pa to? Hindi ba? Nandun na. Malapit na tayo sa atin. 12 minutes na. Anong oras kayo pagdating natin doon? 20. 20 minutes. Hindi dito malakas. Doon sa atin ang malakas. Baka yung baka minsan nalulunok ko na ito ba? Nalalakap ko na. Oo. Grabe. Kasi bago ako mag-upo sa ano, nag-spray ako mismo. Spray. Bago ako maghugas ng pinggan, Spray ulit. spray ko ito baka Okay. Okay yan ah. Ako sa awa ng Diyos, yung mga bata, kahit ganun, yung makukulit. Ako. ang mga bata mo nasa loob lang kasi. Ay nalabas sila ng laras. Oh, Oo, minsan, dinadala ng tatay kung saan-saan sila. Nagpunta ng park. Ay wala pang mga ano yun. hindi ganun talaga hilig nila. Mamas lang sila, tapos ganun lang. Natakot ako kay ano yung bunso. Ano pa rin, unang kamuwang-muwang. Yung sa Singapore nga, positive yung nanay. Yung inilabas na yung bata, may antibody ka agad yung bata. Oh, masya. No, sa COVID. Siguro na, ano na, no? Yung pamangkin ko, Roy, sa Quezon City, positive yun. After few days, sabi daw ng doktor, nag-develop yung katawan niya ng antibody. Yung parang antibody, lumakas ko. Yung may baby.
lahat ng mapipilihan yan, mamaya lalabas na yun. Mamaya lalabas na yun sa cellphone nila kung i-message na. Oras pwede, 300. Pang 3 days na ngayon bro, di ba? Wala na text sa'yo. Wala. Patalikod ko na yun eh. Kaya nakaminor na ako ng minor na ako. Pero kung paharap yun, malamang ko na ako ng 110 eh. Tapos dito. Ang bilis kong pagkain yan. Sayang. Yan. Saud. Girls campus pero maraming boys. Di ba? Ang atik din siya. Oh. Ang dami nyo na. Oo, 60 plus na. Talaga Dito yung... ka marami bibigay sa kanya. Oo, kasi nga, sabi, hindi pa daw sumisweldo. Bakit hindi pa sumisweldo kaya? Baka hindi pa natanggap yung, nawala yung pin niya. Meron remedyo pala doon. 3 beses kang mag-resend. Tapos pag hindi pa rin na, pwede mong tignan na doon. May vlogger na tutoring ng ganyan. Hello, good morning. Ito na, kamesa. Oh, shout out sa mga friends, mga supporters. Salamat sa lahat. Saan kayo? Kayo muna doon? O para mahugasan itong sasakyan mo. Oo, libre hugas. Kaya natingnan mo yung tumutulos. Balik ka ba pa? Ayaw ah. Wah, andun na si Kapitan. Kapitan. Yun, namamaril. Ah,